Perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Hapon na! Pinky on mo, baby na! Alas 3 na. Oras ng I-text mo. i-upload mo. I-chat mo. Pinky on mo sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo. Pinky on mo sa DZGB. Pinky on mo. Good afternoon. Merienda. Marahin hapon Pilipinas, mga Bicolano, sa man na partikan mundo. Kumusta po ka mga boss? Kami po nagalaom na kamuga boss, nasa Marahin na kamugtakan, librido po sa anuman nakapahamakan. Good morning po, Legazpi City. Kasabay niya to si Ronald Baldo sa Technical Department sa Luwas Mega Force Patrol. Ngunyan pong pagkahapon. Kumusta lamang po sa tuyang hapon? Ano na kita? Ano na kita? Kumusta kita mga tugang sa Pilipinas? Din ang katultuli, ano? Uyug-uyugon mo na. Ang pigiristoryahan ng Itzal Batana. Paano daw kita kayo din mag-asinso? Adi, bata tulong taon pa, 2028 pa matapos ang term ni Presidente Marcos Buda ni Sara Duterte. Vice President Sara Duterte, pangyari sa Maabaka. Adi, ano daw yan, ano? Ano daw ang gibong takaan? Kumusta lang tabihan sa tuyang ano yung sitwasyon sa Pilipinas? Kumusta lamang po sa tuya na tataramon? Ay mga tataramon. Sa tuya, so tataramon nalas pinadaramo sa kuya. Kamarin. Ikaw kang bago tabi niya, Ronald. Wala kang bago. Day ka naman in-advise ni Cho Jigs. Mali, Cho Jigs. Ano naman, Cho Jigs? Gawin naman day mo naman pinaramdam si Ronald na naman. Mga tataramon, ara mo daw ang gustong sa... Pero day mo naman, Cho Jigs, pinaramdam mo naman si Ronald kan mga dapat gibuhon tabi sa tataramon ko niya na paghahapon. Wala tabi, Cho Jigs. Wala nga na, oy. Anong tataramon ta? Ang tataramon ta. Mga tugang niya na hapon. Taraka. Gari kaya nindo yan. Gari aram. Pero how do we describe mga tugang the word taraka? Yan, paano yan i-describe? Sige daw. Paano tabi i-describe ta? Mga tugang ang tataramon tabi na taraka. Sige daw. Ikatabing nagdadangugon niya. Naka-experience siya ka ng mga tugang nin style na tinaraka. So mga tinaraka. Ang itsura mo nga niya. Ang itsura mo nga boy, gari tinaraka. Ano? Speaker rin ako rin dokumari. Di ba? Anong description? Paano mo may paliwanag ang itsura tabi kan ang tataramo na taraka? Sige daw. 0928-777-5548. Ang taraka daa sarong klase nin ngaranin sira. Totoo? Sa totoo tabi nalday ko nalaram ang itsura kan sira na taraka. Anong itsura kan sira na taraka? Paano? Paano ang itsura kaya? Hello? Hello? Hello, Yes, good afternoon po. Huli na naman ako sa iyo, nagdadagog na naman. Anong itsura kan anong sabi yung taraka? Huli ang taraka. Baga may pikakawatan ba isang aki, baga kaya sa dahil pangasunod, sa tao na ngayon mag-response, sa tao na mag-ulo. Ang pagkikibot ka, pagkitara ka, para ka! Ang supresyo ka na, may siguro sa maulog, baga dahil titig-tig. Sa gurang naman, kung talakaon ka ang gurang, titig-tig ka, so... Kikig-kig? Tapos, titig-tig mo, pagkakawang tarasa, nakitig-tig ka lang. Oo. Kaya pala ka na
Nya ano man bossing ang hitsura kang garing niya tinaraka. Yan, nabubuklaan ba ka? Nakabuklaan ba ka? Pati yung nakanganaga na ba lang kaya na? Dahil mo may reflection lang? Gari, Dahil mo gari. may expression. Garo facial expression adi. Oo, yan. Ako Ika? wala mamatid na ka. Ika nag-experience ka na ika tinaraka ka. Ay, no. Kung lalo kung talaga ako ni Mijer. Taga-kamukha ko ano. Kailan, sagyaw. Bye-bye. Talaga? Ang sirada na taraka, baraka, talaga Ronald? Medyo kulang ang pagkasabot ko kaan. Ay, gapalang kisira na nga po taraka. Pero bako ang baraka, lapu-lapu yan Ronald. Ang baraka baga, lapu-lapu bako. Lapu ang baraka, saro sa pinakamal na sira. Pag sa daypa, ang apod kang lapu-lapu. Hello, good afternoon. Hello po. Yes, good afternoon po. Good afternoon po. So, Yes. para po baga sir, antaraka. So, parang si Mr. kaiba si Kabit. Tapos, yaon man palanduman si Mrs. Taraka siya. Ayun man na po. Salamat. Bye-bye. The best ang paliwanag kay Ronald. Adi, gari man sa si Mister, kay Riba so kabit. Kay Riba so kabit, mga tugang. Tapos yaon si Mrs. Nadakop, ang apo databi kan taraka. The best man. Nataraka nga. Halimbawa, kay ba mo sa girlfriend mo? Kay ba mo nga saro mong girlfriend? Nadakop kang girlfriend mo, ang apod ka ang taraka. Nakikig. Hello? Salaman niya daw. Sige daw. Kaya nga daw para iba-iba man yan ng kapit na narusipan, taraka. Mataliyon ka man. Marauto na agad yan to, idol. Iyo mo nang gada di. Iyo mo nang gada. Pag taraka nga yan, taraka sana. Oho. Yung may pag-para iba-iba nga yan, so piga sa ding pistols. Gari nakulugan ka. Man to iba. Iyo mo nang gada di. Taraka. Nakikig. Kinigig ka. Nakikig. Nabigla. Pagkaliko mo, nahiling mo sa tunay, naingura ka. Nataraka, boss. Okay, salamat. The best man, adi. Nataraka mananggad. Adi, good afternoon, Henry M. Halimbawa ika, kay riba mo sa chicks mo, nadakop ka ni misis mo, ang apod ka, taraka. Natatakon example mo. Ang rapo-rapo, Japanese, lapu-lapo. Okay. Sige. Good afternoon. Ang ngarang kan sira tabi yan baraka. Ang baraka bagang sira, mananggan. Lapu-lapo an ba kayo? Ang talaka ay primo kan palaka. Ni manalatuson ko ini. Good afternoon. Makagawad baga kuya hendig di sa Legazpi. Tarakay baraka. Okay na sa imo. Latuson takaman. Anong tarakay baraka? Good afternoon. Taraka BP. Nakataraka sa Kongreso. Nataraka sa Kongreso. Nataraka sa mga congressmen sa Kongreso. Kan biglang duminuman si BP Sara. Ayan. So sabihon, mga tugang, nagkakasarabutan kita kang tataramon tabi na taraka. Ayan. Alright. Jimmy, nasalita, may report muna. Hali dyan sa luwas. Ramon Tarawan, nagdag na report. Come in, Jim. Good afternoon. Jimmy, nawara. Alright, sige. Alright, uni may text ako digding na-receive. Madali lang, basahon ta ini, ha? Tawanin da ako tabang kung paano ini, ha? Ate. Love story sa Pinky on mo, baby. Good afternoon, sir. Good afternoon, sir. There's a light Tawagin mo ako sa pangalang Franz. kind of light 28 years old na. me Pero hindi pa ako nagkaka-boyfriend dahil lang po sa laki ng aking katawan. to live with you. Gusto ko na rin pong mag-asawa, kaya lang mukhang wala pong nagkakagusto sa akin. Makalipas ang ilang taon na aking paghihintay, To do it should never may isang lalaking
nanligaw sa akin. Napaka thoughtful niya. Pero bakit kaya hindi niya ako isinasama sa mga public places para mag-date kami? Halimbawa, hinahanap ko ang mga gawain na kumain sa labas, manood ng sine o magsimba man lang. Ang gusto niya, palagi niya lang akong sinasakay sa motor at pumupunta kami dyan sa Highlands. Gusto niya sa mga walang tao, kaya minsan dinaabutan kami ng mga alas 10 ng gabi dyan sa tabi ng kalsada papuntang Highlands. Sa totoo lang po, sinagot ko siya dyan din sa lugar na yan. Pero hindi ko talaga alam kung bakit hindi niya ako dinadala sa pamilya niya o pinapakilala man lang. Siya po ay taga Santo Domingo ang pakilala sa akin. Pero may nakapagsabi sa akin na siya raw ay nakatira sa Daraga. Sa totoo lang po, siya ang first kiss ko. Dahil nga, first boyfriend ko siya. Ganito ba ang pakiramdam ng nagmamahal? At ganito ba kasaya? Kaya lang po, pero hindi ako masyadong satisfied. Dahil po, kahit sa mall, hindi man lang kami kumakain. May problema gayud biyan sa ibong boyfriend, be. Ano po kaya ito? Mahal niya po ba ako? Hinda. Grabe ang problema ko ngunya na hapon. Bata kadakol kong pag-iisip. Alat ko na. Ara mo ni, sa totoo lang, susog sa pag-aaral, kamo na mga chubby, ang anong term ka, Ronald? Pinakamagaling at pinakamasaya ang lalaki pag nagiging boyfriend ninyo. Yun ang yun ang may nabasa akong research. Ara mo, di ko araw-araw kay ni be, nangalas man ako sa imo man. Pigpaparadate ka niya dyan sa ng Highlands, sabi Ronald. Pakuining pasiring dyan sa baka kamo itong nailing ko nakatoko sa motor na nakukulkul kilalaki. Iha, France, ara mo ni, kung ika may duda ka sa relasyon nindo, try to get out on that relationship. Once na kita may doubt sa anuman na bagay, di dapat kita magsugbo sa anuman na pinagkakaintrahan niya to. Kasi, natamantama intra ka pa, negwa ka nga ni kidoubt. Alimbawa, araw ka na boyfriend mo. Sabi mo, first boyfriend mo, first kiss mo. Kumbaga, sinagot mo dyan pa sa gilid gantinan mo sa Tagaytay Highlands. Natatan kanya pigpaparadara. Maski ako mananggan, mangalas ako. Natataday ka lamang di daran nga, magsimba ngaya ka mo. Tama ka, ngaya agdahon ka lamang magsini. O, diyan ka lamang ngaya sa kung saan ka mo maglakaw-lakaw sa mall. Araw kayo ni be, ako may doon ako sa boyfriend mo. Baka igwayang kiba? Diba? Baka igwayan kiba, may mapaliwan. Baka igwayan ni kiba, tabo kanyang i-display sa publiko. Hello? Good afternoon po. Good afternoon. Palagay ko po dyan may asawa yan. Oo nga, sa tingin ko, bakit ayaw siyang isama sa public places? Nagdalaw ko po para may asawa siya. Ako sa tingin ko po. Diba? Kasi may mga asawa, hindi ka naman dadalhin sa mga mataong lugar. Opo, at saka po, maganda yung tunay na kilala mo talaga.
Correct. O, sinasama ka sa bahay nila. Yan, ang number one dyan na kwan, madam, dadalhin ka sa bahay, ipapakilala ka sa magulang niya o sa kapatid niya. Opo, tama. O ipapakilala ka sa mga friends niya. Kung talagang mahal ka niya. Tama? Oh. Hindi. Sa tingin ka, may problema ang lalaki. Hello, madam. Po. Di ba? Opo. Okay, anong advice mo po dito kay Franz? Ano? Nawawala. Hello po? Kilalanin mo masyado yung boyfriend mo. Oo. Dahil ko type. Makiusap ka kung ipakilala ka man lang sa mga magulang. Yan. Oo. O baka, sarong bagay bata, nakula na siyang babayi. Baka po. Salamat po. Bye-bye. Bako yo, Shara. Bako, pag boyfriend mo, idadarahon ka sa mga public places, bagay makaon ka mo sa restaurant, mailakaw-lakaw ka mo sa mall, masimba ka mo sa mga lugar na may mga nakakahiling na tao na dai ka magdududa sa relasyon nindo na ang kaiba mo may pananagutan na iba. Hello? Boss. Good afternoon. Good afternoon. Aron kayan, boss, kaya ang philosophy kayan kan lalaki, live in private, love in private, be happy in private. Boss, garo yung letter sender mo garo nakakadamay Kaya ako na ikupig para di-display talaga dyan sa public ka, difícil na. Iyo magamigo, di ba? Oo, difícil yan, boss. Diba, Sa iling may something ining lalaki. May something sa lalaki. Tamalay mo. Bako pigigibo mo man yan? Minsan. Okay. Sige na, bye. Thank you. Di ba? Ako sa iling ko this is my point. Number one, yan na lalaki, pagdudahan mo yan, na bako sa imo seryoso. Dahil ka basta-basta magtiwala dyan. Dahil ka magpaparaiba-iba dyan. Number one, baka may agom yan. Di mo nga anaram kung tagasain yan. Maya ka may agom. Baka may girlfriend na iba. Diba? O baka introvert si boy. Baka introvert ang boyfriend mo. Habo kay paglakaw-lakaw mo lang. Pero ako kaya sa bagay ako kaya, ang experience ako sa pakikipagrelasyon, kulang Tan solamente naging girlfriend ko si Mrs. Kaya di ako masyadong nakaka-share kang boy and girl relationship. Si Mrs. lang ang naging girlfriend ko pa, no? Diba? Pero ako sa iling ko, magduda ka dyan. Magduda ka dyan sa lalaking yan. Dahil ka magpapara. Iba-iba na dyan sa Kwan, dyan sa Inan, o dyan sa Highlands. Magpapara mo motor ka mo dyan, magpapara tutuko ka mo dyan sa gilid kan simentadong ko na natalikan ka pa dyan, ibinayaan ka kaan. Di ba? Naulog ka pa dyan. Bay na. Ako sa iling ko umanap ka kiba. Or baka, lemang ka maraot na haputon mo. Araw ka ng gibon mo. Nganya, babe, masimba kita kung ang relihiyon mo. Bala na, masimba kita sa kunsain. I-try mo lang. Tapos ang tigmasini kita, agdaon mo. O ilang mahalans nantig kita duman sa food court. Yan, di ba? Agdaon mo sa food court. Di ba? Agdaon mo sa food court. Diyan sa LCC, magkaroon ng food court dyan. Sa Sempan may food court. Basta, agdaon mo sa food court. Kung bako, ay maray pa ngaya, babe, maglakaw-lakaw kita duman sa park. Di ba? Ako sa iling ko, iyo po, araw ka na style. Kung siya mag-refuse na magibok kidahilan, magduda ka, hello? Anapot yan, idol. Tanggap daw niya yung kaso, maaraman niya ang katotohanan kahit ang lalaki. Iyan ang problema dyan. Yan, tawaraman sa iyang ng ilusyon. Sayang man niya. Iyon man ang ganda, no? Bata, first boyfriend niya. Yeah. Sayang. Dahil siya kan mga turok. Latusan ta ka na. Uy, bata, gari. Gari magayon baga mag-girlfriend ki medyo tabit-sabi adi. Oo, kasi ano pa? Adi. Yan, isip ko. Kuning kaso matanggap niya po na may agong ito. Tama. Pero taon na nga niya, idol. Pero taon na niya. 28. Kung halimbawa,
maaraman niya ni Kuha. Tapos abuan niya, ang hapot, tiwa pa daw makuha pa. Iya, iyan ang hapot. Iwi, titimbang. Ang 28 sumigo, kung sa inyo, garlo ka doon na. Bye. Hi si Mary Joy. Bago kita ano ni, may gusto kang i-share di naman sa, ano may gusto kang sabihin naman sa babae? Gusto kong sabihin? May gusto kong sabihin? Wala kang sabihin? Ika, Shara, may sasabihin gani? Wala kang sabihin? Good PM, hen. Pigakasupog sa kaan. Ako sa iling ko, number another point. Sabi niya, pigakasupog niya sa kaan. Baka mo siyang iba sa matawo. Ako ang my girlfriend. Iba-iba taga sa matawo. Talaga. Alam mo, ang girlfriend mo nga garo si Shara kagayon? Ay, yoro huldi kan sa kalakawon ta ka dyan sa Piñaranda Park. Bako yung Ronald. Kung si MJ nga yung girlfriend ko, naman kami sa may, sa may puro. Masabi si galing ngayon may daya ngayon laban. Mas maray kaya na BF kataga media. Mas maray kaya ni mag BF ka na taga media, transparent and honest arog kay Henry. Very good ka. Tama ka dyan. Halion na tabi ang nataale ko man ang problema kay ni. Okay na. Sir, hindi yan ang tinatawag na what you call. It's a sign na may something. Kasi yung mahal talaga siya niyan, di siya ikakahiya. Ano man ang kanyang physical na kalagayan. Exactly. Yun na po. Yan tabi. Mga tugang ang satuyang Love patara-tara sa imo, miss. Pinky-on mo, baby. Okay na tabi na si Jimmy. Wala na. Alright. Yan tabi ang sa kuya sasabi dyan. Yan po. Good afternoon, hen. Maday madaog dyan kay Shara. Nailing ko, nagsimba sinda. Ay, man talaga. Kaya ito talaga, si Mrs. kami ka ito. Pinimi kami ni Mrs. nagsimba sa Albay Cathedral ka ito. Totoo lang. Domingo, igwa kami ka ito ni Kwan. Day off ko pag Domingo. Magsimba kami ni Mrs. sa Albay Cathedral. Nagkakaon kami sa luwas. Diba? One time, kumaon kami duman sa wag mga istorya. Ganyan ang pakiramdam ng pinapaasa. Adi. Agree ka digdi o MJ? Agree ka digdi? Ganyan ang pakiramdam ng pinapaasa. Pwede. Tama no, Shara no? Adi, Shara, tama na tama. Araw ka ng feeling nin babae na pinapaasa? Tama. Iyong mananggad pala, no? Ako, kumbinsido ako, tanagtiks ako, si Father Paul na Okfemia. Pero man noon, pinaasa ni Padre ka ito bago maglog sa seminaryo. pero man noon, sa pinaasa ni Father Paul, bago ba... Awinda. Iyo bagari, ganyan talaga ang buhay na ang pakiramdam ng mga may pinapaasa. Eksakto, Padre. Salamaton. Mga tugang, kamutabi na mga parainom. Kamutabi na mga para kaunin taba. Kamong mga para kaon ki grabe. Mag-ingat po kamuta baka ang mga helang kang atay, arog po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis, buda cirrhosis, mga helang na darakan sobrang pag-inom nin ala ko pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan, kundi ka mo magbabago, mga tugang, para magmangatay kay pan po nasabayan ng protection Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para salud asin proteksyon kang atay. Ini po may Silimarin na halis herb natural kaya ligtas ang Silimarin kang Liver Aid, antioxidant na nagtaon ng proteksyon. Sa pag-inom kang Liver Aid, pwedeng mapugulan o mabawasan ang danyo sa atay. Epektibo man ang Liver Aid sa pagpugol kan paghubag kay ni. May bisyo man wara, mahilig man uminom o dae, mas maray po na uminom nin Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liver Aid na para po sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule mabakal sa mga panginot na butika nationwide. Alam ko na ta. Kami ni Ronald mag-commercial, may nag-donate tabi may donation tabi na 1,000 pesos sa GCash na pinadara.
Tabi, madali lang ha. Donation from GCash. 1,000 ba yun? Pinurwad sa Kuya Kan Manila. Yung 1,000 pesos, 1,000 pesos, peg-send po kang November 25, alas 10 nin Banggi. Salamaton Tabi para po sa tuya na Operation Daramayan para po sa Katanduan. Pero na iso total ta, 237,000 plus 1,000, 238 Tabi, mga tugang 350. Salamaton pong maray ha, yaon po digdi, mga tugang sa tuya Tabi na record, Pinadarakan Manila na igwa po nin 1,000 pesos na additional na donors para sa mga taga Katanduanes. All right. Sabi ni Ate Kayen, sabi niya, maray na hapon Tabi, sabi baga, chubby is the new sexy body. Ili nga si Hermana, iyo man ang ganda no? Sir, maray na hapon Tabi. Tama sir, igwa iyan na iba. Takong pig-value kang lalaki, dawa pa iyan payat or chubby, ka-proud siya dapat sa imo. Exactly, ate. Ibag ate kayo. Are, tama ka po dyan. Good afternoon. Media coverage, Padang Memorial Typhoon Riming, no rin, November 30. Okay. Sige. Okay, sige. Alright. Sabi ni Kagawad nung Dawal, may sa Karabaw gayod, ta gusto sa maawot. Kagawad. Ang gusto pa, no, Kagawad nung duwan sa Highlands. Mauton mananggad. Baka mananggad ini, ipinaglihi mga tugang sa Karabaw. Sa boyfriend mo. Sa pagbabalik, mga tugang sa mga samno sa pagkabuhay, budan mahiwagang tanog. Ang mahigos daa, ang morkahulik daa, dagit sa hugakon. Dai siya nagiging maray, dai siya nakakasundo kan sa iyang mga pag-iriba sa trabaho, kung ang sarong tawo, workaholic. Dahilan tang hugakon na, ano po gani? Madalang ha. Dahilan taan hugakon, mga tugang na pag-iriba niya, nadadagit sa iya, asin na inggit. O yan ang pag-iristoryahan ta, mga tugang sa mga sam, nubudang mahiwagang tanog, makalipas lang kan mga patalastas. Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer a service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8
8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Ravvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco, Ravvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City, Ravvax Tabaco, beside Siga Hospital, Ravvax Iriga, in front of Yusan Iriga, Ravvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Ravvax Masbate, in Barangay Espinosa, Masbate City. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Ravvax. The Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, BFAR, is the government agency responsible for the development, improvement, management, and conservation of the country's fisheries and aquatic resources. BFAR's mission is to increase fisheries and aquaculture resiliency and production within ecological limits by adopting appropriate and science-based technologies and management system, as well as through gender-responsive and socially inclusive policies, programs, and projects. Syudad kan Legazpi, si Konsi JP Lee, handang magserbi. Konsi JP Lee, dedikadong servidor si JP Lee, tinatabangan niya gabo si JP Lee, para sa Legazpi nyo si JP Lee, serbisyong na matanos. Konsi JP Lee, handang magserbi. Konsi JP Lee, handang magserbi. Ang Bear Brand Junior para sa 1 to 3 years old, 195 pesos lang SRP ng 400 gram pack. May 2.4 kilogram din. Bear Brand Junior para sa 1 to 3 years old. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51CA number 006, series of 2024. Kitang mga Bicolano, Uragon, sabay-sabay manan mga kadipeselan, kakayanon taan. Kaya pag sabay-sabayan helang o kamatean, arog kang bagat na may kulog kipayo, bagat na may kulog kihawak, o may kalintura, discarding Uragon ang kaipuhan. Discarding Rexidol Forte, mas makaskas na banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Mabilis lumaganap ang dengue. Mag-abakada. Aksyon Barangay kontra dengue. Butasan ang mga lumang gulong o lagyan ng lupa. Takpan ang mga drum at timba. Palitan ang tubig ng klorera 2 beses sa 1 linggo. Alisin ang tubig sa paminggalan. Linisin ang mga alulod. Itapon ang mga bagay na maaaring pangitlugan ng lamok. Magpatingin sa health center kung may lagnat na ng 2 araw. Gawing dengue-free ang inyong barangay. Isang paalala mula sa inyong DOA. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Pinalawak na dialysis package, outpatient mental health, higit dobling aumento sa high-risk pneumonia at stroke benefits. At ngayon, 30% increase sa health benefit packages. Ilan lang ito sa mga nasimulan na natin. Tuloy-tuloy na po ang pagbuti ng ating benepisyong PhilHealth. Ang layunin namin, pinalawak at mga bagong benepisyo para sa mamamayang Pilipino. Abot kamay na ng lahat. Tumawag sa 8662-2588 para sa detalye. Ano man ang atubangon ta, sigon si Shine, perming kaibahan ta. Servisyo niya na matean ta, Legazpi City feels so good. Sa Pedor na malalaoman ta, sigon si Sunshine Imperial. Kapos sa sektor, tinatabangan niya, serbisyong Sunshine Imperial. Programang sanidad at sinpang salud, para sa gabos na Legazpi nyo. Kung si Sunshine at your service po, para sa gabos na Legazpi nyo. Legazpi nyo, Legazpi nyo, serbisyong Sunshine Imperial. Legazpi nyo, serbisyong Sunshine Imperial. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis.
Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Kasi sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Gobernador na, abogado pa, yan si Governor Greg Slagman. Dakol na programa, dakol lang nakitabang sa mga parao. Mapati sa edukasyon na imo maikumpara. Kung ang hururon naman sa kalamidad, sinisigurado ni Govlagman ang satong seguridad. Warang pinipiling edad, pagkabot sa pagtabang, gabo sa iya parantay, daig diyang nakakalama. Supisyenteng bulong sa mga ospital, pag-asikaso kampondo sa gobyerno nasyonal. Pag-usbong kibanwa sa iya iyang gigibuhon, mga pangako niyang dain niya bastang papakuon. Mga barangay sa iya ay urugma, kung tatao makita mo talagang si Gov mapuutod. Pamilyang Lagman, probado na ang serbisyo, may paninindugan asin ugwaking prinsipyo. Governor Rex Lagman, tunay na padaba ang albanis. Governor Rex Lagman, maaasahan. Oy, Pinky on mo baby, Pinky on mo baby. Sige, alas 4 kwa na ugaring halipot na sa nang oras. Anyway, mga tugang, digin na kita sa mahiwagang tanog, tagakapuson kita sa kwan sa tuyang kung diskutiron tatabi ito na mga samno sa pagkabuhay. O digin na kita sa mahiwagang tanog, tego lamang kita kipremyo sa tabi na mga nakantabay sa DCGB. Okay? O nipon sa tuyang mahiwagang tanog, 100 pesos. Dati siya, may pang-premyo ba kita? Dahil na, wala na kita mag-premyo. Ano ma-premyo tabi kaya ni si Sharon na mismo. Sabi niya, ako na ngayon bahala kang premyo na 100 pesos. Iyo. Iyo. Sige daw. Sige daw. Aray ko. Suminabit sukang ko. Madali lang. Mangyayari sa mga may mga. Madali lang puta. Isaksak ko muna yung lugod-lugod sukamot ko. Saksak ko lang ini na sa kuyang cellphone para makaapod ka. Ini po. Tawang ko kamo kiklo ay Akwan, Jerome. Kayan tabi. So kung tadig di saksakan takan charger. Kaya nga tabi. Uliton ko. Yan. Aha. Okay. Sige daw. Ulit. Ulit. Sige, thank you. Aber daw. Madali lang.
Aber daw, testingin natin. Madali lang tamay nag-aapod na nga ni Tulos. Saksako muna. Aber daw. Hello, good afternoon. Hello, good afternoon po. Good afternoon. Hello. Hello po. Ay, simpa ko tabi, cabinet na pigbukasan. Cabinet na pigbukasan. Cabinet na pigbukasan. Anong klaseng cabinet po? So, cabinet pa lang sa biglagang si mga bado, arutayan. Taga saan ka mo? Ang pangaran, boss? Mike po, si Mike. Si Mike? Mike ano? Atutubo. Mike Atutubo. Taga saan ka, Mike? Taga Bigdo Huli po, sa Kuya Enrique. Biga. Opo. Opo. Sala tabi, Mike. Okay, thank you. Bye. Awinda. Garo. Sabi si Mike, de ka na nga, den mo na nga kamalan si Otro pag ako nagapod giraray si mo. Aber daw. Nagbakad po kipaking tape ay mali. Binuksan po na zipper. Binuksan na zipper kan babae. Ay sala po. Sala. Hello? Hello? Hello po. Good afternoon po. Good afternoon po. Yes, opo. Nakapod man po. Ano po ang tanog? Plastic po na pigtapan. Plastic na? Pigtapan. Pigtapan. Opo. Plastic na, ano? Paano plastic? Packing. Plastic? So, plastic tape po. Oo. Pigdukad po siya. Tama pigtapan. Okay. Manay. Po. Sala. Bye-bye. Mata kaswapo na ukod pa sa nakita. Madali lang ha. Ito. Binukas na madali lang ha. Ito. Push start boss kan motor ay mali. Push start kan motor mali po. Good afternoon, Bibihen. Sarah. Dawagan ni Sarah. Sarah. Dawagan mo ini, Bibi. Ay, bata, babasahon ko na naman ko na sa pangaran. Nakabugtak, don't read aloud. Ang sabi niya, good afternoon, don't read aloud. Dahil pwede pagkusugon na de. Luway sana. Kindly give me Shara Gcash number. I will send pang-load sa callers mo. Di ba? May Gcash ka, Shara? Igwa? Thank you, tita. Ate Shara, i-type mo di sa Gcash number mo, bita ko, so number. So, igwa siyang pang-load. Kung sabi yun, nahirak ini sa imo, na ikan maabo na rin kang premium yun yan. Tita, salamaton po. Regards na lang dyan kay Boss Rico. Hello? Hello po. Yes, good afternoon. Maukod man po. Ano pong ukod? Wallpaper na tinanggal. Wallpaper? Na tinanggal. Saan po? Palangon. Kaya nga ni. Pagod na, wallpaper sa salog. Wallpaper sa salog. Sa lanog ba lang? Manay. Uy, ara mo ang simbag mo gari. Siguro mga 10 dupana. Adi, gari iyo pero sala pa po. Yo. Okay. Sige, thank you Thank you, bye-bye. Kindly full name of Shara please and number. Asti Shara, Davide ka bibi. Davide ka ikan mag-type. Kwarta po na barya nahulog sa sahig ay mali po. Ay, Ver Maravillas. Nako mo na tabi manay so kuan mo sulod mo. Alam ko na. Oy, Manay Ver Maravillas. Nako mo na tabi sulod mo. Ayun na pala nagpa-thank you siya unin na pala no. Madali lang. Maukod po ako kabra nagabot kipako. Ay, nyan. Sala. Text mo sungaran mo. Full name. Tamapadaraan ki Gcash na pang-load tayo. Sige mo nagde-date kan kuan mo.
boyfriend mo ba? Dito kayo. Sige mo nagduman dito kayo. Simba. Oo, pagkasimba ano na. Kaniguan mo na. Pagkasimba may naulit-ulit ka mo nagkaon sa luwas. Yun man. Di ka mo nagdi-dinner nga nag-lunch. Yun ano. Tapos pagkakaon ano na. Makusog na baga pagkakaon ano na gibonin daw. Kaniguan mo na. Nagkaon sa nagpakusog ka mo tapos mauli na. Grabe ma. Mana. Di ka mo nagduman niya sa park o sa Highlands. Mga sa maabot. Pako na ginamit nin kabra, ginabot nin kabra. Gariman ng gadi yon tanog. Adi! Gariman ng gadi yon tanog. Okay na ba? Simuan, wan. Tita, yaw na po, bigsin na po ni... ako pala samasin, ano? O, sige. Okay. Yun na, ba? Okay, sige. Thank you. Alright. Yan. Wallet na strap off. Mali. Pinto na pigbuksan. Mali po. Arog kayo ni. Tawan ta kamong clue. Ini po, usually, yaon sa harong. Ay, sa opisina, gari ka makaini sa mga opisina. Tama lang nga, arani na sa katuto, itong so nga niya, wallpaper, na pigbaklas sa lanob. Wallpaper, pigbaklas sa lanob. Alam mo na sa ato po baklason yan. Pinto, alas 4 na lamang. Salamat Kuya Hen sa load kahapon. O yun na-receive na pala ni Ver na Marabilia sa load niya. Okay na? Sara nagsiring na ka, no? Yeah. Salamat tabi, madam. Si Sara kaya ang pigtitiwalaan ko pag-abot sa mga load. Ano yun eh, tama buot na akin eh. Kaya masurti man si Tokayo. Si Sara o si Mary Joy, hindi kaya, luludan mo ini. Okay. Ano na? Alas 4 na lamang. Pinto na pigdikitan ki wallpaper. Ay, mali. Mali po. Flat yero na pigfold. Mali po. Mali talaga. Mali. Lahat ko na. Ano na nga nila? Mali po. Wala. Salamat. Dahil kinakasimbag lamang. Alas 4 na po. Madali lang taling. Huwag baka igwadigdi. Madali lang ha. Madali lang. Tan-tadan, tatatatan. Ano? Iyan. Nasabitis. Garo. Sira. Na may kiskis. Tadan. Tadadan. Tadadan. Tan-tan. Ano? Iyan. Nasabitis. Garo. Sira. Na may kiskis. Tereng. Wallpaper po na piglagyan ki plastic tape. Ay hindi po. Araw kayo ni. Halio na nindo so isip sa basurahan. Basurahan na pig-usog. Mali. Packing tape na pigpaknit. O araw kayo ni ha. Ini po na spectrum na packing tape na pigparaknit. Aranin na po yan sa katotohanan. Pero bako sabi siya packing tape. Iya po. Bako po siya packing tape. Ang totoo po, bako siya, dahil tabi siya mga tugang pinaknit. Bako Ronald, magkaiba ang paknit sa baklas. Iba man ang baklas sa paknit, di ba? Ang paknit, gari so ginisi. Pero mga tugang ang baklas, itong so, pinirit na tanggalon. Tita Marie Honrado, maray na hapon tabi sa imo. Di ba? Yung tabi yan ang tanog. Ano ito? Mga tugang tabi, plastic cabinet na pig-open. Mali po. Shara, i-check mo na tabi. Parcel po na binuksan. Sala. Karton na pig-cutter. Mali. Oni. Hello? Yes? Packing tape nga na napipigatan sa mga karton. Ano po? Packing tape napipigatan sa Karton? Bako tabi siya packing tape na pigbugta ka sa karton. Pareho ang kuan niya, pero bako tabi packing tape. Saro pa another one. Selling ko, kayo ni dyan sa arong nindo.
Baka garter. Garter na pighuros. Sarin? Sala po. Sala. Sala. Sabi kan texter Ronald, garter ngayang pighuros. Anong manapait kay niyo? Ayan. O na sa pangload ta. 100 pesos. Yeah. Yun na, Shara. Ikaw na. Yan. 100 pesos tabi ang panload mi natin, Shara. Hello? Hello po. Good afternoon. Last caller natin. Talos 4 na po. Ano po ang tanong? Nagpatos po kilibro. Ha? Tapos, kilibro po, pigpapatos. Tapos, gaganing rape. Sala manay. Sala. Sala. Oh, another one. Sige daw. Arani ka na. One-sided. Ano? Ginamit po ng one-sided tape. Tapos, Sala. Sala po. Bako tape. Lingawan mo ang tape, tabi. Lingawan mo ang tape. Bora sa tape. Bako na tape siya. Stapler. Saro pa. Pa. Pangyari sa mga Awin na sa imo. Bye-bye. Awin na. Ano na, papatugtugong ko nga na. Pangyari lugod. Alas 4 na, maparam na kita. Basta, araw kayo ni. Tabi. Araw kayo ni mga kapingki. Mali lang ta. Pampo siya. Yaon siya sa harong. Usually. Kaya nga ni. Last caller natin. Tama, para na alas 4 na, oh. Hello? Hello po. Yes. Bubos ki karton, binulot ki dali. Sala. Padagit mo lugod ako. Bye-bye. Feel it in my finger, I feel it in my toe. Saga naman. Salamat kan sa inong pagantabay. Goodbye. I love you all. Mabuhay. Maugmang iprinipresentar kan Department of Tourism, Provincial